Hi guys! Welcome po sa another episode ng Simpleng Lutuin. At sa video na ito, magluluto tayo ngayon ng almondigas. At ang ating mga kakailanganin na ingredients ay pork meatballs na ating niluto sa ating last episode. At yung link kung paano gumawa ng pork meatballs ay nasa ating description box. At gagamit din tayo dito ng misua, patola, bawang, sibuyas, asin, paminta, at MSG. Optional lang po ang paggamit ng MSG kung gusto nyo po magkaroon ng umami taste ang inyong mga lutuin. At kung ayaw po ninyo, pwede rin naman pong hindi. At gagamit din tayo dito ng patis at tubig. Kapag kompleto na ang ating mga ingredients, simulan na natin ang pagluluto. Sa isang kaserola, magpainit tayo ng mantika at igisa natin ang ating bawang at sibuyas upang mapalabas natin yung aroma at flavor nito. Ang meatballs nga pala na ating gagamitin dito ay hindi na prito. Dahil para sa akin, pagdating sa miswa, mas masarap yung hindi na prito na meatballs. At pagkatapos natin tong igisa, maglalagay na tayo dito ng tubig. At kung gagamit po kayo ng broth cubes, isama na po natin dito para matunaw. Pero dito sa akin niluluto, hindi po ako gagamit ng broth cubes. Asin, patis at paminta lamang po aking gagamitin. At dito po, ilalagay na natin yung ating asin. Pagkatapos, takpan natin ito hanggang kumulo. Ngayon naman guys, ilalagay na natin ang ating meatballs. At guys, malalaman nyo kapag luto na ang inyong meatballs kapag lumutang na ito. At dahil hindi tayo gumamit ng pork cubes, kailangan natin itong lutuin ng medyo matagal para lumabas yung flavor ng ating baboy o ng ating meatballs. Hinaan lang po natin yung ating apoy.
At ngayon naman guys, ilalagay na natin ang ating patola. At ngayon naman, ilalagay na natin yung ating patis na siya magdadagdag ng flavor. Dito guys, kailangan natin tansyahin kung luto na yung ating patola bago natin ilagay yung ating miswa. Kasi ang miswa mabilis lang maluto. At ngayon, ilalagay na natin ang ating miswa. At ayan guys, maglalagay tayo dito ng MSG. Optional lang po ang paggamit ng MSG kung gusto nyo pong magkaroon ng umami taste ang inyong mga lutuin. Pero kung ayaw po ninyo, pwede rin pong hindi. Medyo nahuli lang po tayo ng pagkakalagay pero isama na po natin dito ang ating paminta.
At sa tuwing tayo po ay magluluto guys, huwag nating kalimutang tikman ang ating mga lutuin para malaman natin kung anong pampalasa ang dapat nating idagdag at makuha natin yung lasa na gusto natin. Ayan guys, at luto na ito and ready to serve! At eto na po ang ating almondigas dito lamang po sa Ang Simpleng Lutuin.